Hello mga boss. Meron tayong i-repair -re ngayon isang CRT TV na old model ang brand. Ayan, Panasonic. So ang problema nitong TV na to mga boss. Nagpa-power on naman tong TV. Meron naman siyang display. Kaso ang problema nya, yung kanyang kulay. So bago natin buksan tong TV na to mga boss, itatry na muna natin para kahit papano makita nyo yung muna yung kanyang problema. So, i try natin mga boss. Ayan. Bale, ito yung kanyang power cord. Ayan. After natin may plug, so i-power on natin. Kung napansin nyo, umilaw na yung kanyang indicator. So, pansin niyo mga boss yung kanyang display. Ayan, kung nakikita nyo, meron naman siyang display. Kaso medyo madilim yung kanyang display. At kung napapansin niyo rin mga boss, yung kanyang kulay medyo malabo ayan no oh. At hindi normal yung kanyang kulay. So lalagyan ko ng antenna mga boss para mas makita natin yung kanyang display. So ipo-post ko lang mga boss, lagyan ko lang ng antenna. Ayan mga boss, kung papansin niyo, medyo malabo yung kanyang display. At kung papansin niyo rin, mga boss, yung kanyang kulay. Ayan, no. Hindi normal yung kanyang kulay. At kung papansin niyo rin, mga boss, medyo banda dito sa side, medyo malabo. Ayan, no. Sa bandang kaliwa. So, yan, bale, yung aayusin natin dito, mga boss, ayan. Kung napansin nyo, medyo madilim dito sa bandang kaliwa. So, ang pangit ng kanyang kulay. Ayan. So, susubukan natin na ayusin ito mga boss. Pero bago yan, bago natin buksan itong TV na to sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. mga boss, bale na buksan na natin tong TV. Kung titignan nyo, ayan yung kanyang loob. So ito yung kanyang mainboard. So dahil kulay yung problema nitong TV na to mga boss, hindi tayo magre-repair dito sa kanyang mainboard. So mag-focus tayo dito, dito sa kanyang CRT board or RGB board. Kapag kulay yung problema ng isang CRT TV mga boss, dito tayo mag-troubleshoot dito sa kanyang CRT board. Una yan mga boss. Pero minsan mga boss, sa mga ganitong problema dito sa mga CRT board, minsan nakukuha sa pag-resolder. Pero hindi naman lahat ng ganitong problema mga boss nakukuha sa pag-resolder. -re Kapag hindi nakukuha sa resolder mga boss, ibig sabihin may problema na talaga yung kanyang RGB. So, ang gawin natin mga boss, kapag gano'n, hindi natin nakuha sa resolver, so mag-check voltage na tayo dito sa anyang RGB board. So, yun na muna yung gagawin natin ngayon mga boss, check voltage tayo dito sa anyang RGB. So, yung pag-resolder dito sa anyang CRT board, hindi na muna natin gagawin yan kasi kung nakikita nyo, okay naman yung mga solder dito sa anyang CRT board. So, kaya ang gagawin natin ngayon, check voltage tayo dito sa anyang RGB. Ayan mga boss, so bale ang gagamitin natin na tester dito, itong digital tester, so nakaset tayo dahil yung susukatin natin na supply ay RGB, so nakaset tayo sa DC volts. Ngayon mga boss, kung analog tester naman yung gagamitin nyo, so iset nyo lang sa DC volts 250. Kasi yung susukatin natin na voltage mga boss dito sa kanyang CRT board ay umaabot ng... 100 volts pataas. So, kailangan na set tayo sa 250 volts. So, yung RGB na sinasabi ko mga boss, naka-indicate naman yan dito sa CRT board. Nakasulat naman dyan yung KR, KB, KG. So, yun yung red, blue, and green. So, yun yung tinatawag na RGB. Ayan mga boss, so isasaksak ko na tong kanyang power cord para mapag-check voltage na tayo. So, bale, na ka na TV mga boss. Sa mga nagtatanong, yung mga test probe, ayan, kung titignan nyo, yung negative probe, lagi na ako na dito sa body ground nitong tube. Tapos, itong kulay red, ito naman yung pang test point natin. So, tignan natin mga boss kung ilan ba yung masukat natin ng voltage dito sa yung RGB. Kung napansin nyo, dito sa red, meron tayong nasukat na 145 volts. Dito sa blue, Ayan, ganun din mga boss, 145 volts. Ngayon, dito sa green, ayan mga boss, 146.7. So, kung napansin nyo mga boss, hindi nakakalayo yung voltage na nasukat natin dito sa RGB. So, kapag ganyan mga boss, meaning, okay yung kanyang supply dito sa RGB. So dahil okay yung supply na nasukat natin dito sa RGB, nakita nyo halos yung kulay green lang yung medyo nagiba, umabot siya ng 146 point something. So okay pa rin yun mga boss. Ang importante doon, hindi masyadong malayo yung nasukat natin na boltae dito sa kanyang RGB, bawat isa. So nakita nyo halos magkalapit lang yung mga boltae na nasukat natin. So, dahil dyan mga boss, nagkaroon na tayo ng idea kung anong posibleng problema nitong TV, bakit hindi normal yung kanyang kulay. So, dahil okay naman yung supply dito sa kanyang RGB, so, dahil nga doon mga boss, nagkaroon na tayo ng idea anong posibleng problema nitong TV. So, sasabihin na natin mga boss, hindi na natin pabahin pa itong video. So, kapag ganyan, posibleng problema nitong TV mo boss, bakit pangit yung kanyang kulay, posibleng problema nito ay yung kanyang mismong picture tube. So, yun ba ang problema nito ang TV mga boss? Itong mismong kanyang picture tube. So, bakit ko nasabi na posibleng problema nito mga boss yung kanyang picture tube? Kasi, yung supply na sinukat natin dito sa kanyang RGB, nakita nyo, normal naman yung mga bolta halo same naman yung mga voltages na nasukat natin dito sa RGB. So kapag normal yung nasukat natin na voltage dito sa anyang RGB, dito sa CRT board, matik mga boss, posibleng problema nitong TV ay yung mismong tube. So ganun yan. Ngayon mga boss, dahil tube yung problema dito sa TV na to, so kailangan natin napalitan to ang kanyang tube. So marami naman tayong tube na nakatambak dito mga boss posible meron naman kamukha to Pero bago yan, bago natin palitan yung kanyang tube. So ituturo ko muna sa inyo mga boss kung paano mag-discharge dito sa kanyang flyback or kanyang tube. Kapag kasi magpapalit tayo ng tube mga boss, kailangan natin tanggalin tong kanyang makina. Pati na rin tong kanyang flyback connected dito sa tube. So yung kanyang flyback na yan, hindi natin basta-basta tatanggalin yan mga boss. Kailangan na muna natin kasi i-discharge yan kasi meron pa rin pondo na kuryente yan. So, ang pag-discharge dyan, ituturo ko sa inyo. So, gamit lang tayo ng, ayan, flat screw. Kailangan mga boss, yung gamit natin na flat screw at Phillips screw, kailangan yung kanyang hawakan ay rubber. Para, yun na nga, hindi tayo makuryente. So, ang pag-discharge mga boss, ganyan lang. Ipasok lang natin yung flat screw. Dapat, siguro doon natin na nakakonnect yung flat screw doon sa terminal nitong kanyang flyback. Tapos, yung Phillips screw, itap lang natin dito sa flat screw. Tapos, itap din natin dito sa ground. Kung napansin nyo mga boss, meron siyang spark na konting spark. Pero, ewan ko lang kung nakita nyo mga boss. Pero, yung nakita nyo spark na yun, nakita nyo, may na lang. Pero, kapag nawakan nyo yun, mga boss, malakas yun. Posibleng ikamatay nyo. Ngayon mga boss, after natin ma-discharge, so pwede na natin tanggalin tong kanyang cap. Ayan. Gamit tong kamay natin. Ngayon mga boss, para makasigurado tayo na wala ng pondo na kuryente itong kanyang flyback, itap natin dito sa body ground nitong tube. So itap lang natin dito mga boss, dito sa ground. So hindi dito sa gitna mga boss, dito. So ang gawin lang natin, ayan, So, ganyan lang mo, boss, para talaga mawala yung pondo na kuryente dito sa playback. So, kapag ganyan, safe na natin tanggalin tong kanyang board dito sa tube. Kahit na umawak pa tayo dyan, mga boss, wala ng kuryente yan. So, tandaan nyo yan, kayong mga beginner, wag na wag yung kakalimutan yan. Ngayon, mga boss, dahil na-discharge na natin, so, pwede na natin tanggalin tong kanyang board. Ayan. So, tatanggalin natin lahat yan mga boss, pati na rin tong kanyang yoke at mainboard. Para yun na nga, matanggal natin yung kanyang tube. So, tatanggalin ko na muna mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale natanggal ko na yung kanyang board. Bale natira na lang tong kanyang speaker. Ngayon mga boss, after natin matanggal yung kanyang board, yok, yung boom board mga boss, so maghanap na muna ako ng tube na pwedeng pamali dito. So ipopos ko muna mga boss, maghanap na muna ako. Ayan mga boss, bale ito yung kukunin natin na tube. Ayan, ang brand nito ay Shark. So kung papansin niyo wala na yung kanyang board. So, sana pala mga boss, itong tube na to ay okay pa rin sana siya para yun na nga, ito na lang yung gagamitin natin. Pero bago natin tanggalin yung tube nito mga boss, dito, dito sa chassis nitong TV na to, so i-actual test na muna natin. Yung mainboard ng Panasonic na inayos natin, isasalpak na muna natin dito mga boss para yun na nga, malaman natin kung buo pa rin tong tube nito. Bale, ito yung inayos natin na TV na Panasonic, Ayan. So, yung mainboard ng Panasonic, isasalpak na muna natin dito sa tube na to mga boss. Ayan. So, isasalpak ko muna, ipos ko muna mga boss. Ayan mga boss. So, tapos ko nang may lagay yung mainboard ng Panasonic dito sa tube na to. Ayan. Pati na rin tong kanyang yoke at flyback. Ayan. So, ito palang ground mga boss. Kapag magpapalit kayo ng tube, wag na wag yung kakalimutan na ilagay tong kanyang ground. Ayan, yan. Nakikita nyo yung wire na yan, mga boss. Papunta yan dito sa CRT. So, connected yan dito sa ground. Ayan. So, wag yung kakalimutan yan, mga boss. Lalo na kayo mga beginner. Ngayon, mga boss, dahil tapos na natin may lagay yung mainboard dito sa tube. Ayan. So, okay na lahat. Ayan, pati na rin tong antenna, Nakakunak na rin. So, try natin iyon tong TV. Tingnan natin kung okay na ba yung kanyang kulay after natin magpalit ng tube. So, kunin ko lang yung kanyang cord. Ayan mga boss, bali ito yung kanyang power cord. So, try natin. Ayan mga boss, so hintayin lang natin magkaroon ng display. Ayan mga boss, kung napapasin nyo, yung kanyang kulay, nag-normal na after natin magpalit ng pero kung napapansin nyo, meron pa siyang ibang problema. Ayan. Kulay puti na paaba na horizontal. Ayan, kung nakikita nyo mga boss. At kung papansin ninyo, medyo madilim yung dito sa kaliwa. Ayan no. Oh. Hindi tulad dun sa bandang kanan, medyo maliwanag. Dito sa bandang kaliwa, medyo malabo. Madilim siya. At kung napapansin nyo mga boss, ayan oh, yung kulay puti na horizontal. Ayan. So, meron pang ibang problema to mo, boss. Pero sa nakikita ko, ayan, no? Oh, kulay puti siya, oh. So, kapag ganyan, mga boss, posibleng problema dyan. Ayan, no? Oh, kung nakikita nyo, kulay puti. Tapos, medyo madilim dito sa bandang kaliwa. Kapag ganyan, ang check natin dyan, yung kapasitor na 250 volts by 10 UF. Doon sa section na 180 volts. Ayan na nakikita nyo mga boss. So, try natin palitan yan mga boss. yuk ko na muna. Ayan mga boss. So, papalitan na muna natin yung kapasitor na sinasabi ko ng value. 250 volts by 10 UF. So, ito yan. Ayan. Malapit yan mga boss. Supply back connected sa 180 volts. So, tatanggalin ko na muna yan, mga boss, para mapalitan na natin. Ayan. Ayan, mga boss, so natanggal ko na yung kapasitor na ang value ay 250 volts by 10 UF. Kung papasinin natin tong kapasitor, mga boss, hindi naman siya lumobo at hindi naman sumabaw dito sa ibaba. Kung titignan natin, mukhang okay pa yung kapasitor. Pero ganun pa man, papalitan natin yan mga boss. Connected yan dito sa 180 volts dito sa flyback. So hanap na muna ako ng pamalit mga boss. Ayan mga boss, so nailagay ko na yung kapasitor. Bale, ang nilagay ko na lang na kapasitor, ang value ay 250 volts by 4.7 UF. So, yan na lang yung nilagay ko mo boss kasi wala akong mahanap na 10 UF. Pero, ganun paman, man, pwede naman yung 4.7. Basta, wag lang mababa sa 4.7. Ayan. Ngayon, itatry na natin ulit ng TV. Tignan natin kung meron bang nagbago. After natin magpalit ng kapasitor na 250 volts by 10 UF. Pero, yung nilagay natin, 4.7 lang. So, i-try natin, mga boss. Ayan. Bale, ito yung kanyang power cord. So, hintayin lang natin magkaroon ng display, mga boss. Pansinin nyo. Ayan, mga boss. Kung titignan nyo... Nawala yung kulay puti na paaba, na pa-horizontal. Ayan, o. Oh. Kaya lang, medyo dumilim yung kanyang display kasi yung nilagay natin na kapasitor ay 4.7 lang. So, i-adjust na lang natin yung kanyang screen dito sa kanyang playback para lumiwanag. So, yung screen mo, boss, dito sa ibaba. Ikot lang natin yan para lumiwanag tong kanyang display. Ayan, kung papansin ninyo, lumiwanag na yung display nitong TV. At kung papansin ninyo, mo, boss, nawala na yung kanyang guwet na paaba. Ayan, yung kulay puti na nakikita natin kanina at yung madilim dito sa bandang kaliwa na wala na rin mga boss. So, sa madaling salita, nagnormal normal na yung kanyang kulay at display. Ayan, no? So, okay na ito mga boss. Ayan, kung titignan nyo, halos normal na yung kanyang display at yung kulay. Ayan. So, yung kulay, talagang problema mo, boss, yung kanyang tube. Tapos, yung nakita naman natin na paba na guwet, na kulay puti, na parang shadow, at yung maitim dito sa bandang kaliwa, doon naman yun sa kapasitor na value ay 10 UF by 250 volts. So, okay na to mo, boss. Bale, gagawin ko na lang yan. Ililipat ko na lang yung kanyang tube doon sa Panasonic. So, yung tube naman ng Panasonic, tatanggalin na natin yun, mga boss, para itapon na lang. Kasi hindi na rin pwede yun, mga boss, kasi nga may problema na rin sa katandaan ng TV. So, ilipat ko na muna, mga boss, ililipat ko lang tong kanyang tube don sa Panasonic. So, ipos ko muna. Ayan, mga boss, bale na ilipat ko na yung kanyang tube dito sa Panasonic. Ayan. At naisara ko na rin pala tong TV. Ayan. So, try natin pa ng isang beses mga boss. Tignan natin kung okay pa rin tong TV. After natin buuin tong TV. So, hintayin lang natin magkaroon ng display mga boss. Ayan. Power on. Ayan mga boss. Kung papansin ninyo, halos normal na yung kanyang display na wala na rin yung nagkikita natin na medyo madilim mga boss dito sa kanyang display dito sa bandang kaliwa ayan at yung puti na paba na pa horizontal na wala na rin mga boss so sa madaling salita mga boss okay na tong TV so ito pa lang nagkikita yung kulay green dito sa itaas na itong TV ayan at yung kulay pink dito naman sa ibaba so wala yan mga boss nakadetect lang ng magnet itong tube na nilagay natin kaya nagkaroon ng ganyan pero madali lang naman tanggalin yan mga boss sa so, ngayon mga boss hanggang dito na muna itong ating video sa mga bago pa lang dito sa ating channel huwag isa lang kalimutan mag subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video ang upload natin manotify kayo so marami salamat mga boss